Nantok na ako. Hindi, dito na. Yan. Hello po, hello. Good evening. Good evening, good evening. Good evening and good evening. Hello. Joy, beautiful girl. I'm Ginaline. Oh, Bunso, bubukas na ako ng wine. Bunso, siya si Winsel. Tayo mag-inom. Ate Joy. Mawalon ko. Ate Ning. Ate Joy ko maganda. Maganda naman kasi si Ate Joy.
Tining, mag-ano pa lang yan. Anong oras na ba? Magsasaing pa lang yan, tanghalian. Ay, nagla-lunch pala yan si Ate Ning, ano, alas 12. Di ba, Ate Ning? Nagla-lunch ka alas 12 ng hating gabi dyan. Nasunog pa. Ate Che, good evening. Di ba may naikot-ikot sa taas? Sis Joy. Nagbasa ka, Bicol. Nagbabasa atin niya. Kaya mahirap mag-live paggabi. Pa nagbabasa. Yan. Check ko si Pao. Wait lang. Sige po, Ate Ning. Yung baka invisible. Aha. Anong invisible dyan? Bunso. Busy si ano, Ate Marigol sa ano niya, short video niya. Dropping cup. Battle cup. Malabo yung paningin ko, Ate Joy. Gabi na. Ano ba yun? Searching ko naman ito, hindi bagay. Parang lolo. Nakakadagdag ba natin yung ano? Yung short video sa mga views? Mukhang lasing yun si ano si Windshield. Kung ano-anong sinasabi. Series na. May sound ba yun? Wala naman. Kasi yung iba hindi naman nga sila si short video.
Dati lagi ako sana nagpo-post ng WhatsApp, ng short video. Tapos nung malaman ko yung dapat makuha mong short video 18 million para ma-monetize. Kaya nag-ano na lang ako pag nakikipagdikitan ako yun, nag-post na lang ako ng short video. Nakakatulong ba yan? Nakakatulong din ba yan? Hoy MG, good evening. Good evening MG. Kasi pag nasa dagat, maraming pwede kang short video. Kasi minsan pagkita sa amin yung Mayon Volcano, pag umaga pwedeng short video. Another tambay host. Salamat po Sir Leco. Yung ano po nga yata mag 1K yung Mayon Volcano, kaya 2K. Like of TV or sending support. Kuya Leco. Nagkaroon sa tao po. Nagbaba po ng bahay si MG. Official. Nagkalap sa tao pa. Ma'am Gina Lane. Joy, short video. Wala tulong sa WhatsApp. Ganun po ba yun, Ate Jo? Yung girap shoutout po lahat. Sabi ng Gina Lynn, therapy like ko. Makakatulong din pa pala yan. Ang alat kasi dati, hindi na ako nag-ano niya. Kasi di ba 10 million ang bago ka ma-monetize. Hindi ko alam, pang ano lang pala yun. Halimbawa, nakikipagdikitan ka. Di ba dati, kaya sabi ko, bakit nakikipagdikitan na ako? Gusto ako, sinasabihan ka agad ako, mag-upload ka ng short video. Kala ko doon lang yun, yung short video na yun. Parang si si Lowy TV, si Kapanalig, nagsayaw ng parody. Ate, po, Ate Mary, maraming salamat po. Mary Joy, sabi nila, hindi daw. Oo nga, di ba? Sabi, nga daw, hindi content. Hindi siguro, ang naririnig ko naman, pag na-monetize ka na, may na rin yung mga short video mo. Sa ngayon, wala pang halaga yung short video. Siguro pag na-monetize na, kasi may sahod din daw yan. Oo nga po, Ate Ju. Ang daming pwedeng ng short video nun. Di ba, alam mo naman yung mga short video ko pag isda, 1K ka agad. Dati nga nandun lang ako sa tabing dagat. Di ba yung tamban, yung pinakita ko sa kay Ate Ju. Ang dami nilang huli, halos mapuno yung bangka, nakaano sa lambat nila.
Inano ko, pinabidyo ko ng short video. Alam mo, inabot 6.5K. Ang bilis lang nun dati. Tapos yung mga ibang isda na inaano ko, yun, may ano na siya, may 5K, may 2K. Tapos yung umaga-umaga, lumabas lang ako dito sa bahay. Nakita ko yung 3 ibon sa wire. O yung binidyohan ko. Umabot siya ng 2K. Noong isang araw, nagulat ako ng watch hour ko. Kala ko may mali na. Oo, hindi. Kasi sa akin, malaki din yung short video. Kasi siguro pag na-monetize ka na, may makukuha na rin dun. Kaya tining thumbs up dito lagi. Naiwala dun si Fiona, tining. Sana naman kaya gumala si Winchell. The Hunter, may channel. Hoy, Manoy. Good evening, Manoy. Okay po, Atining. Ganda ng bahay, yung nakatira ang pangit eh. Ay, po, hindi pa man ako nababa doon sa tabing dagat. Dito lang lagi sa bahay. Kasi puyat. Laging puyat. Kaya hindi ako nakakatambay pa ng dagat. Medyo lang chat up to Noy. Noy, yung yung parang yung lalaki na yan tawag. Taga po siya, Cavite ka na po, The Hunter. Puyat lagi. Puyat sa kahihiga. Kagabi, nakakaasar eh. Kaya pa naman ni Ate Chi. 3 minutes na lang ako. Sunod na si Bicol. Nag-aayos ako ng pang live. Biglang nag-brand out. Patay. Tulog ang inaabot. Okay po. Kilala ka po ba nila? Ay, sa bagay, pag nagpunta pa ako doon, ko na lang yung channel mo para makita nila. Opo, Winsel, andito na. Kala ko nasa Galanga na naman. Walang bantay ang kahera. Wala tuloy si Bunso. Iniintay ka kanina pa. Oo, logi ako kagabi eh.
O, pag pumunta pa ako din sa ano, sa tabing dagat kasi nasa ano kami, nasa Del Norte. Dito na kami sa Del Norte. Minsan lang kami pumunta doon sa kabilang bahay sa San Cirilo. Tambay lang at may gagawin ako. Nasayang na yan si Ate Yuning. Maghahaponan yan, alas 12 ng gabi. Okay po. Ate Mary, busy si Ate Mary sa short video niya eh. Ay, nasa ano yata yun eh, nasa Bilyari. Okay po. Ano bang ano na dyan? 5? Ano ba yun? 9? Five pa lang dyan, Ate Mary. Nakaka-relax yata Ate Mary pag ano na eh, mga 2 AM na dito. Okay po Ate Mary. So, ganyan. Okay po. Start kain dito naman po mga kapatid. Grabe naman Ate Mary. Ano yan? Dami nila. Alas 4 hanggang alas 9. Ay, ano, 9 na gabi. Okay, kala ko. Alas 4 pa lang ano nila dyan. Saan naman? Ate Ami. Mamami pala, mamami. May galaw chat out po. Wala ka na. Asan binaba mo? Ano? Wala naman na. Ayun.
Gusto po, Ate Ami. Ay, Mamami. Puro ka Facebook page yata, Ate, Mamami ah. Hmm. 12 million mega mag-love shout out. Mababa pa ako char ko. Ano pa lang, 1.5. Adichi. W. Okay. Walang po, libang-libang na. Huwag mapagod. Matatapos din lahat yan. Hindi silip-silip lang. Mamaya mapuwing ka dyan. Opo, San Cirilo talaga ako. Kaso lang dito na kami nakatira sa Del Norte. Tapos doon sa bahay namin may nangupahan na, pinaupahan namin. Kasi doon pag may bagyo, malakas, Dan Hunter. Ayan Hunter, Dan Hunter TV official. Si Ate Chi nakadan na sa'yo. Opo, sa Pasakaw. Yung sa sa may sementeryo. Yung sa highway dyan, na may sementeryo. Yung pababa. Dito kami sa may bago ng munisipyo. Yung bago na ngayong munisipyo sa Pasakaw. Del Norte. Hindi po, yung munisipyong luma sa unahan pa nun. Nandito na kami sa di ba yung crossing, yung Pabalogo. Yun, doon ang Del Norte. Yun, saka doon na yung terminal at ang munisipyo. Yung yun, yung crossing ko, alam mo yung crossing na papuntang Balogo sa beach. Sana pag galing kang Naga,
Kami yung una, yun sa may sementeryo. Yung sa may kalsada. Kami naman pababa. Ay, Ma'am Ami. Kumusta ba, Ma'am Ami? Kumusta na ang yung bahay? Malapit na bang matapos o tapos na? Hindi na ako nakakapunta, Ma'am Ami, sa ano mo, sa live mo. Tumawag. Ay, tapos na, Mami. Mukhang yun na yung ano yun na yung katas ng pagbalat ng buko. Opo, sa cruising naman po talaga ano, babaan bago ka makapasok dito sa ano, sa papuntang Pasakaw. Salamat mga ami sa pagtambay. Busy kasi sa ano, sa pagla-live ng ami. Kaya minsan pag umaga, nakakatulog naman ako. Pag nagising ka ng alas 9, umpisa na sa ano, sa pag-YouTube. Support. Support sa mga ating kaibigan sa YT. Dati kala ko hindi na papatuloy ng YouTube. Kasi yung una, yung watch hour ko, ano na yun, may 300 na yun. Kala ko hindi ako mag-live nun. Okay lang po yung bahay, maliit. Basta ang mahalaga, maraming sumusuportang tao. Diba? Kahit naman si Japper Sniper sabi niya kahit hindi siya mag-million, ang importante maraming nanonood sa kanya. Maraming sumusuporta kasi diba, kung malaki naman yung bahay mo tapos wala naman nanonood. Thank you. Salamat Manoy sa pag-ano. Ate May. Shoutout po, Ate May. Thank you po Ate May sa pagdalaw.
noon eh, nung hindi ako hindi pa ako nagla-live noon. Kasi kala ko hindi ako makakapag-live. Kasi wala naman, ako lang dito ang marunong. Hindi naman ako yung watch hour ko, naging 50 na lang. Kaya, sabi ko, paano ako mamumuli kung 50 na lang yung watch hour? Hindi naman tumataas. Ngayon, may dumaan dito na nagbablog, yung ang kaibigan ko si ADR TV PH. Yun, tinuruan niya ako ng mag-live. Umpisa na yung pagtaas ng watch hour ko. Yung watch hour kong yan nakuha ko lang yung mahigit pa lang isang buwan. Tumaas na kaagad siya ng mahigit 1K. Kasi nag-umpisa ako mag-live, 270 lang yan. 270. Tumaas din na dala sa tiyaga. Oy, Idol Pugak. Okay po, Idol Pugak. Maraming salamat. Kaya activate meron, jacket na po kayo. Maraming salamat po sa pagdalaw at sa inyong pagdaan. Ate Ami ay patamsak naman po yung binaba ni Ma'am Ami, guys. Ma'am Bit, Jeron, maraming salamat po sa inyong pagpunta. Si Mary, sana naman wag mag-brand out. Ito kalaban ko dito naglalay. Biglang nawawala ng wifi, kuryente. Kagabi pa-sit up na ako ng live bigla nag-brand out. Nag-black out. Si Ma'am Ami, din yan, matulungin din yan. Marami din yan natutulungan ng mga small YouTuber, si Ma'am Ami. Diyan dati ako lagi noon, maliit pa yung bahay ko. Lagi niyang supportahan ng ko, YouTube ko. Mabait yan si Ma'am Ami.
Winsel. Winsel, sayo-sayo lang Winsel. Kaya daw susunod Winsel. Kaya daw mag-live sunod ko. Ate Joy, ikaw lang. Ano Winsel, tawa? Ayan o ang Winsel. At punta ka doon minsan kay ano, Ma'am Ami Jimenez. Tulog ka na lang. Ayaw mo talaga magano. Bit Baron. Si Ate Bit. Ayan na natin si Ate Bit. Ayun. Yamato TV. Yamato TV, maraming salamat. Wow, bait naman ni Winsel, support na lang. Palitan mo natin to si ano. Yan po Ate Bet, yung ano mo bahay mo. Nilagay mo na sinabit po natin. Antok na. Antok na nga agad, hindi. Sabay ka dito sa amin, MJ. Para ano lang ako, pang alas 4 na madaling araw. Di ano lang, 2 hours lang. Para naman makapagpahinga. Buti yung maaga eh. Buti. Hindi nag-brand out. Walang you're welcome po, Ate Vic. Maraming salamat din po sa pagtambay. Tumbay lang si dito. Patulog na. Dito pa lang si ano. Good evening po, Mamaba. Bakit po Ate Joy? Bakit nag-believe ka na kay Wenzel? Wala, bakit Joy din? Wala ka. Tamang ano na lang daw siya, Ate Joy. Support kay Wenzel. Full support.
Ay, si ano yan. Andito na ang alagad. Oo, attitude. Mas masaya ang buhay. Ang alin at ang alin Mitchell, ang masaya ang buhay pag mayroon kasama. Mitchell, ang kulit no. Puro lang yan si Winsel support. Next time, dapat ikaw naman ang support. Diba? Hindi puro kami. Mama ba? Sana all. Ganun. Tuyuin ako. Kaya pala eh, dito na si Idol eh. Idol po ka. Si Ma'am Aba. Sana all. Wala si Bunso. Nandun yata sa birthday yan. Galing ka ba doon, Winsel, sa ano? Tawa si ano, si Ate Joy. Natawanan kami Winsel, no, ni Ate Joy. Oh. Lagi na, nandito naman si ano, si Ate Aba. Oh, yan, si Sikod. Ice. Hello po. Ayun, gatutang. Hindi ko. Thank you po sa patamsak. Maraming salamat po. Pagpunta. Pasyalan ko si Lopi. Ay, siya ano ba yun? Si Sir Lopi yun? Ay, si yan. Ay, si Kakutan ba yan? Kakutan. Kaprimoto. Kaprimoto vlog. Yung dami para sa OMG, dami pala sila. Si Weston din. Ay, mga ano nila, mga alagad. Ano ba yun? Ginagawa ba nila yun sa laptop? Okay po. Palitan natin si ano. Ayan po. Ay, si ano ka na po. Nakasabit ka na po. Kaprim. Dating dikit po. Now lang ang nakapasyan. Okay po. Maraming salamat po. Kaprim mga moto. Walang alaman po. Uy, Bunso, saan ka galing?
lasing na si Wincel. Wala, nakarating mo na naman lang. Ba, Ate Joy, no? Ano kaya ata eh, pag-birthday ang kaya ata kaya ano eh. Doon sa kapatid mo. Anong oras po yung live nyo? Hoy, DDR. Nandito si si MG. Sumisilip na naman. Goodbye, Chelsea po idol. Sabi ni ADR TV page. Andito kanina si si MG. Kailang tambay niya lang daw yung sipin niya, naantok na siya. Bahan ng bahay, ideal. Idol. Ma'am IS. Diba? Good bad, nigilap shout out, sabi ni ayan, gising na, ito yan. Si MG. OTW po sa kay Ma'am IC. Ang bilis. Okay po, Ma'am Ami, maraming salamat po sa inyong pagpunta. Tagal mo sir, idea kayo na pa tayo nihintay. Vincent, tawanan nga naman ni Ate Joy. Ma'am MG, walang bingo dito. Wala, napantok na yan si MG. Ikaw naman na naka-edit ka na doon, Idiar. Ma'am Marjol, Shorty po, sabi ni ATR. Good night na, diyan ka lang. Dun sa nagpupuyat. Hindi nagpupuyat dun. Di naman nanalo. Sino ba na premier kanina? Wala naman daw. Walang premium. Ate Aba, tawa-tawa lang si Ate Aba. Grabe, anong oras? May maga pa naman. Ay pa yung bibilugin pa yun. Ay doon. O tapos na. Sasalang na lang. Sabit natin si Bunso. Yan ang pasugod natin kay
Ipod bad. Aris. Pasugod po sa nagasabit. Anong oras na? Oo nga, anong oras na? Nakain mo pa lang? Sabagay, dito may kumakain ng ano. May kumakain dito ng ano yun? Hapunan, alas 12 na. Pasmado na lahat pa. Dapat kasi MG, sinasabihan mo naman para hindi naman nakain ng alas 10. Pwede naman itigil mo na yung ginagawa. $14 million in the house. We love shut up. Ate Joy, kaway-kaway, no Joy, home. Nawala yung kausap mo, Ate Joy, si Winsel. Tumakas na naman. Ay, Ate Che, Ate Che, nakaway habang natawa. Okay lang, DR. Maraming salamat sa iyong pagpunta. Ala, mag-iisang oras kagad. Ang bilis, Ate Chio, mag-iisang oras na. Kung ano, Tichino, kala, di ba ikaw ang susunod? Ba't hindi ano? Busy ka kanina? Di ba ikaw yung nagsusunod kay Ate Ning? May ano kayo, may ginawa. Wala ng araw, palubog na. Anong oras na ba dyan? Kanta. Bago mamaya nasira ang cellphone. Yan ang kinalakihan ko hindi natuto. Kanta na siya. Wala tayong makuha ang senior dito sa ano sa ating bar.
yun si ano, si Edward Pugak. Ang ganda ng ano yun. Ganda ng boses niya eh. Kantahin mo yan si mami si. Kanta ka daw. Nakakapagod pala no. Naantok na ako. Ayun si Edward Pugak pag ano yan, nag-live yan. Simple yan. Kantahan yan. Ang galing niyan kumanta. Naantok. Ayaw mo kasing kumanta. Hindi naman. Akit ka sa bintana para wala makakita. Nakapagod pala talaga no. Ay, mga isang oras na rin naman. Dali lang naman ang isang oras, di ba? Kaya lang, nakakapagod pala magdadalan ikaw lang mag-isa.
Nahilig ba? Oo nga. Paano ba naman kasi gabi? Kasi pag gabi, ang bilis makantok. Hindi kagaya ng umaga. Hindi ka magagala dyan sa labas. Di ba? Ate Che. Kaway-kaway na Ate Che. Yun. Idol Pugak, live ka mamaya. Pa Kusano, pagkatapos ko ikaw mag ano. Kaya lang na, may ano pa yata si ano eh. Si Idol Pugak eh, may ano pa, may trabaho pa ba? Ate Mitch. John yun. Thumbs up. Thank you po sa patamsak, Mitch. Ate Mitch. Walang naman po, Ate Mitch. Bakit? Bakit niya ba, Vincel? Ba't hindi ka antukin? Tamsak lang po, salamat. Palitan natin si ano, si Bunso, si Mona Bunso. Tamsak lang po, salamat. Bangag. Oo nga, Idol Pugak, mag-live ka. Ganda-ganda ng boses. Ano yun? Si Ate Margie, pang ano yun? Pang alas 2 yun? Okay. Ay, Butso, lagay ka muna ng ano mo. Ng bahay. Balikan natin si ano. Premier man lang daw yan. Butso, hindi ba marunong magtanggal yan? Nagbaba ka na ng iyong bahay. Alas 2 kaya yung nag-live si ano, Ate Marijun.
pala yun, naka-live si ano eh. Naka-live pa si Ate Mitch. Ayan, si ano, si Ate Mary oh. Papasok daw sila Ate Mary, kakanta sa ano mo, live mo. Huwak-huwak ka. Tawa lang. Tawa Winsel. Ay mga tubig. Live na si ano, Juma. Hugak, live na si Juma. Ala. Mawala-wala ka pa. Huwag kang magluko. Magla-live ka natin, Mary, pagkatapos ko. UPW kapatid Che. Ayun kasi si Edward Pugak, ganda-ganda ng boses. Tayo ilabas. Nakakangalay pala magupo, no? Wala bang higa? Pwede ba umiga?
2 AM talaga, si Maljud. Sabagay sa inyo, anong oras pa lang yun? Buti kanina, nagising ako ng ano, 3:30 yata yun, o 4 na, 4 na yata yun eh. Umaga na ako nagising. Live kaagad yun. Panghabol sa ano, hanggang alas 9. Lalo na tayo dyan at ano, Timiri. Dugo ang ilong natin dyan. Si Bunso, magaling dyan si Bunso. Ay si ano natin, si Atining, kasi di ba ang tagal na, ang tagal ang tuka ni Atining. Kumain ba naman ng alas 12 ng gabi, hapunan pa lang niya daw. Hindi siya kagad nakatulog. Mag-ingay ka pa din ako. Dito din. Ingay ka pa. Ngayon si Bunso, Mary, magaling yan dun. Pang ano yun eh, pang foreigner. Dito, andito si kapatid ko. Ano yun? Sino yun? Ano dyan? Wala naman dito. Oh, wala naman ibang ano. Ba yung kanina? Hindi pa. Saglit ka nga lang nagsalita, nanahimik ka na naman. Paano ay hindi kita gumanta? Bunsoy. Oo, si ano lang na ano ko, si Eder Pugap. Hindi talaga nagkakanta. Pasok daw kayo sa ano dun. Ni Ate Miri mamaya. Papasok din si ano, Eder Pugap. Kapila. Si Eder Pugap.
Mag-ano yan si ano? Tumire. Mag-Eastern Year dyan. Si Ate Gina lang, paano inyo? Nag-live para kantahan kayo. Di ba Ate Chi, no? Wala swabab, bunso. Tiyawanan ka tuloy ni Ate Chi. Saan ka ba nagsaya, bunso? Si Paolo. Di ba ang laki ng bahay doon, no? Bunso? Paolo. Ang laki na rin ng bahay doon. Yan na si Vincelo. Ano na, papasokin na doon pa nag-live. Yung mga anong yun, mga ninyo, nakakapagpalaki naman lang yun ng bahay, pero wala naman manonood sa'yo nun. Insomnia lang katapat lagi. Oo, sila, pag nagaganyan, pag magpapaalam na sila, nagpapatugtog lang sila ng insomnia. Yung mga ano, yung mga nagkakantahan, pagkatapos nila, insomnia ang pinapatugtog nila. Para yun lang yata yung nililinis nila yung insomnia. Kasi pag hindi ka daw nagpatugtog, lahat daw yun, isa-isa mo yung kantang yun, lilinisin. Para hindi ma-CPR. O, nagtatanong na si ano, si Aba. Ano daw yung dance? Worm dance. Yung Titi, alam mo daw yun? Yung uod dance. Yung 100 banana binigay sa akin kahapon. Kinalagat. Butiki dance, alam ko. Malay ko.
Ang problema naman nga nun, Ate Chi, 100 banana, hindi ka naman papanoorin, di ba? Pero yung mga taong nakukuha mo dito, yung mga nagsusubscribe dito sa nakukuha mo sa pag-live, talagang yun, manonood yun sa mga ano, sa mga videos mo. Kasi mga legit na tao yun. Eh yung mga ninja, pandikit-dikit lang naman yun eh. Pero pag nag-video ka, hindi naman manonood din sa'yo. Mga tulog, pandagdag ng ano, subscriber. Diba? Katulad nga, diba sabi ni Jumper Sniper, aanihin mo yung maraming subscriber kung wala naman nanonood. Talo lang ng ano, content subscriber pero legit silang ano, supporter mo. Diba? Jumper Sniper. Oo kasi diba si Jumper Sniper, mag-aano na rin yun, mag-1 milyon na rin yun. Dati, ano ko lang yun, napanood ko lang yun dati 2018. Di ko akalain na makakarating dito sa Bicol. Hindi mo yung kilala, Bunso, si Jappers? Japper Sniper. Kaya naman pala. Ano yun? Yun yung inaanoan ng sa Bukana, sa Batangas. Magkaano niya si Romsel TV, si Arabas. Magkadikit. Ang galing. Nahilig. Ay nahigag. Paano ba yan? Lating oras na lang. Nakakapagod pala talagang ganito. Mas maganda talaga ano, silent. Nandiyan ka lang sa isang sulok, humihilik. Very right. Kung ano kasi, hindi ka nagdadaldad dyan. Alis-alis ka. Pupunta tayo sa sa live ni Idol Pugak, di ba? Idol Pugak. Sayaw ka daw ng ginto, Vincent. Sayaw ka daw ng uod dance. Uod dance.
Eh di ba sila may yung mga munin naman eh, kahit may clean naman lang ano ang life nila, okay lang naman. Di masarap kasi mag-live pag ano, umaga. Kasi pag umaga, pwede kang magagala-gala din sa labas kasi pag ganito, nakaupo ka lang talaga, oh, di ba? Talaga nga antukin ka. kahit anong ano ko, inaantok talaga ako. Eh, malapit na naman. Magdadalawang oras na kayo. Point din yun para sa live mo. Ay, pag yung ano, nakikita. Pero walang point yan, bunso, kasi pangit yung nakikita niya. Ni Lolo. Masasanay din. Kaya lang, pang 2 hours lang talaga. Kaya 1 hours. Yung pang stream yard babunso, ano yan? Laptop ang ginagamit nila. Nakakarga. Ang alin natin kay nakakarga. Yan yung pinag-uusapan nyo, Idol Puga. Dalawang oras lang. Eh di ba yung unang-una na ano sa akin eh ano yun? 7 hours yun ah. 7 hours yun. Ano? 69. Kanina ano lang yata eh, kanina. 3 oras. Umaga na kasi. Ginawang 3 oras lang. Ano yung ano? Ano yung Idol Puga? Ilang po yung icon nito. Di ko alam. Wala kung ano.
Pero kita. Nagagawa ng mapaglibangan. Malapit na kaya? Kayang-kaya na yan, di ba? 25 minutes na lang. Ang bilis ng 2 hours. May libangan pa ako. Ate Mel, pwede itong ganito? Ganito. Babagsak sa planggana. Oo nga eh. Kaya nililibang yung sarili. Yun kay share cake. Ba yun? Tinkerville. Greeting everyone. Greeting host. Ano yun? Tinkerville. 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 Mamaya namin sale. Malapit na ako matapos. Oh. Si Kuya Buk. Si Tinkerville. Dami yung mga alaga. Maglalaba ka? Kailang magano ka? Magla-live ka, Tiche? Kasi nandiyan ka na sa bahay. Maglalabatan ka pala. Private. Dati, ngayon ang mahal na ng UC. Kaya wag na mangarap mag-UC.
Tagal na ako hindi nag pag minsan sa laot kasi nabiling UC libre. Pagkain ng ganun ba? Huwag na daw mag-UC, inom na lang. Pag sa laot, hindi may iwasan. Kasi malamig. Pero pag dito sa bahay, hindi yan nag-ano. Hindi naman kasi ganyan talaga yun. Lumaki sa dagat. Bayabas. Wala ang tumakas yung o diba malapit na. Sino yung magsusunod na Sino susunod? Si Ate Mary, ano pa daw yun? Last dose. Bayabas nga. Iba-iba naman kasi yung mga ng babae. Di ba, Winchell, no? Kasi, pag ganyan kasi, mahal ka na. Kaya ayaw niya masira ang buhay mo. Kaya, nagagalit siya. Pero kung wala siyang pakialam sa'yo, hayaan ka lang kung ano ginagawa mo. O diba? Hindi ganyan si Vincent. Sige. Tira. Kung nagkasakit ka, bahala sa buhay mo. Diba, Vincent, no? Yung ginawa mo yun. Kaya minsan, mas maganda rin yung may nagbabawal. Ano ba yung Vincent?
pag ano pala, pag daldal ka ng daldal dito, mamalayan mo na lang, 2 hours ka na. Kaya nga lang, nakakapagod nga lang kauupo. Maganda kung may income na tayo, may magandang upuan na. Ginagalaw-galaw na upuan. Kaya lang, wala pa tayong income. Eh, hindi kaya. 10 hours? 2 hours lang nga eh. Nandulungo na ang ano ko eh. Gusto nang humiga eh. 10 hours pa. Kaya hindi na ako mag-ano ng 10 hours kasi nakabuo na ako ng 5 10 hours eh. Mahaba na rin naman yung pamplay niya. Gusto niya na mahaba. Di ginawa ko siya ng 5 to 10 hours. Di 50 hours din yan. Gusto niya daw yung mahaba eh. Para matagal-tagal naman i-play. Oo nga. Ano na yan? May kalyo na yan. Pag 14 hours kang nakaupo. Buta, malambot yung upuan doon. Yung hindi, yari na. Yan ang mga ano ko, yung pag nagla-live ako, yun ang natitira natin, yung tatlong yan, yung natawa. Kanina ang natira talaga dito si ano eh, si Ate Ning. Si Ate Mary. Paano ba naman si Ate Ning? Kumain ba na, kakain niya pa lang daw ng hapunan, alas 12 na. Ano na, kumain siya ng alas 12. Alas 12 dyan sa kanila. Hindi siya pwedeng matulog kasi ano pa, busog bagong kain. Okay? Naghintay hanggang sa mga 3 hours ako bago malamag 3 hours bago siya inantok. Okay na yung 3 hours ko, tulog na, papatay na rin yung ano, yung live. Kanina nandito yun. Nandyan lang yun, natabunan na nanonood yun. Si ano yun, si Glossy. Bawal daw yun. Bunso. Kasi yung ano ng dugo natin, siyempre busog, hindi magsisirkular. Yun nga yung ano, sabi di ba, sabi ng ano, yung sabi, maligo daw, yung kumakain ko na bago maligo, bawal. Eh, sino ba yung nagsabi? Si Ate Ning yata. Paano yung nasa beach kasi patapos kumain yung naliligo. Ay, bats, wag ganun. Di ba kasi, di ba yung ano mo daw, no? Hindi nakakaano yung ano mo. Yung daloy ng dugo mo, titigil na, busog ka pa.
Sino ba yun? Yung artistang pakain na tulog. Hindi na siya nagising. Oo nga. Kaya dito sa amin, alas 5 pa lang, kakainin na dito. Para pag matulog ng alas 7, naka na yung mo, yung kinain mo. Just topic lang. Mo lang natin, mag-uusapan mo. So, di ba? 2 hours na. Mag-exercise ba? Yung di ba? Ang hirap magpapayat pero ang bilis magpataba. Saan tayo magja-jogging? Habang nagja-jogging no, naka-video. Part 1. Unang pagja-jogging. Mga kailang kaya? Mga kailang araw kaya bago lumiit? Jogging habang nakahiga. Kalaot. Ayun, tatakbo ka dun sa mga ng bangka. Pag sa laot ka, exercise yun kasi yung pamundo doon, yun ang babatakin mo. Kaya lang yung braso mo lalaki. Kahapon nung ko 1,455. Di ba may naman yun, yung may lumalabas di ba dito every week, kung ilan yung live ko, kung ilan yung vlog ko. Tapos magpindot ko nun, lumabas na naman yung watch hour ko doon na naging na siya, naging 1,583. Pumasok na yung yung isang araw kong live, yung sinuporta ni Idol Puga, yung 69 hour, watch hour, pumasok na. Saka yung isang live ko na 34, kaya halos 100 yung may 100 yung pumasok kanina. Yun talaga, kumukulog na dito. Buti nga kanina hindi naman, kunti lang binagsak ng ulan. Ano yung bahaw para di ka na magsama?
Matatapos na din naman ako eh. Dali lang naman yan, oh. Di ba? Wala na. Hindi kasi gaano maliwanag. Wait ba? Lutong bahay. Diba? Lutong bahay. Maayong gabi. O maayong gabi man sa imo. Bakit ito nagpupuyat na ito? Napadaan lang. Sino ba yung bunso? Nagbabahan pa ng ano? Ten minutes na lang. Sino ang susunod na mag-live? Lutong bahay. Napadaan na. Wala ba diyang luto? Live ka na. Idol ko ba? Diba? 8 minutes na lang. Diba magkano na din dito? Tamang-tama yun, 11. 11. Sino magla-live? Pagkatapos nun, umpisa na ni ano? Hachimori. 5.5. So ano po nga yun? Lives are lit dito. Dito 11. Oh, 11 p.m.
Buti tumagal ako sa ano. Naantok na ako kanina eh. Ayan, lumabas na si Glossy Torres. Glossy Vlog. Si Kanyang Muning. Lutong bahay. Elma. Paano ba yan? 5 minutes na lang. Si Ate Mary, mamaya pa yan. May 2 hours pa. 3 hours pa. 3 hours. Tanghalian namin burger. And ano ba yan? Tinik. Galing naman, no rice. Buti dyan no kaya. Dito parang magwawala ka na pag wala kang kanin. No rice ka. Dito ka pumunta atin eh. Iwan ko na lang kung hindi ka magra-rice. Lalo na kung makikita mong nag-iihaw ng malaking isda. Hindi talaga. Pero kaya ko mag-no rice basta merong kamuting kahoy, yung saging, yung kamote. Yun, pwede kahit walang rice, laban ako dun. Yung mga mga nilalaga sa bundok.
Sino susunod ng live? Ang live ka ulit, bunso. Macaron. $29 thumbs up, $39 thumbs up. Hello? Ba't ganun? Lintik. Si ano na naman ito? Hindi ko. Aditya, Ate Mary, Lintik. Bakit? Bakit hindi ako nakadikit sa'yo? Ikaw ba si... Kaya tayo hindi dumikit sa atin eh. Kaya nakalive ako. Paano ako didikit sa'yo? Go to channel. Ano ba ang iyong channel?
Sino po ang Ken Ars? Kati Mary. Mag-iina po ako. Kasi may makatulugan ko na naman si Ate Mary. Oo nga po. Ay kaso nga po. Nakakahiya. At rin, magpapaalam na po ako. Bunso, paalam na ako. Nuntek. Rin, paalam po. Ate Mary. Naway po, Bunso. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Nakalampas na ako ng 2 hours. Bye-bye po. At si Ate Mary gusto rin muna magpahinga. Baka hindi naman ako maabot sa ni Ate Mary. Mag-out na rin po ako, Ate Mary. Bye-bye. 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 Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Nagising. Bye-bye. Sa inyong pagpunta. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang aking live.